Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Araw ng Biyernes, tatlong magkasunod na subject ang wala. Kaya nag-usap silang magkaklase na lumiban na at puntahan ang lugar na laging kinikwento ni Leo na napakagandang paliguan. Kahit pa alam na nila ang kwento sa kuya nito na kinuha raw ng aswang ng talon. Marami naman tayo at malalaki na. Hindi na tayo pagkakainteresan pa ng mga nilalang na iyon. Takot lang nila. Wika ni Dino. Wala nang nakapagpigil sa mga ito sa planong makita ang nakakaintrigang lugar at ang napakalinaw na tubig doon. Ambag-ambag sila ng pera upang makabili ng mga chichirya na babaunin. Si Ryan ay nagbaon ng napakaraming asin dahil tiyak na may madadaanan rin sila ng mga puno ng mangga. Season kasi ng mangga iyon at paniguradong kagaya niya ay matakaw rin sa maasim ang kanyang mga kaklase. Grabing asin naman yan, Ryan. Sakit-sakit ni aabuti natin yan, oh. Reklamo ni Frida nang makita ang bitbit nitong supot na halos kalahating kilo na ng asin. Inakala pa nilang noong una ay kanin ang bitbit nito. Huwag ako. Alam ko din naman na matatakaw din kayo sa mangga. Ang dami kaya natin. Sakto lang ito. Kung sumobra, di mas mabuti. Litanya ni Ryan. Marami nga silang nadaan ng puno. Kaya marami rin silang bitbit na mangga patungo sa talon. Habang naglalakad pa lang ay walang tigil na ang kain nila ng mangga. Pagdating nila doon ay sobrang sulit ang pagod. 1 oras nga silang naglakad at napakainit pa. Subalit, baliwala lang ang pagod niyon nang makita nila ang napakalinis at napakalawak na tubig na nagmula sa napakataas na talon na iyon. Ang ganda sobra, nakangiting wika ni Rona sa kanyang mga kasama. Siyam silang magkaklase na nasa second year, high school pa lamang. Bili ni Leo na wag maghiwa-hiwalay at lalong wag lumayo sa kung saan lang sila. Akyat pa tayo sa pinakamalaking talon, nasabi mo, Leo. Siguradong mas maganda roon, wika naman ni Berne. Kaagad na kinumpirmahan ni Frida at Rona at Ryan. Ang iba naman ay tutol. Sinabi ko naman sa iyong bawal tayo pumunta roon. Gusto niyo bang sumunod sa Kuya Ruel na kinuha ng aswang ng talon? Pananakot ni Leo. Maniwala ko sa iyo, Leo. Kay tagal ko na dito sa probinsya, wala man lang akong narinig na may aswang ang talon. Yung lola ni Margit, yung iyakin nating kaklase, mabangis na aswang daw yon. Kaso hindi ko naman nakitang humaba ang pangil. O di kaya ay ang kuko. Pananakot lang yata sa kagaya natin ang mga sinasabi nilang aswang na iyan eh. Wika rin ni Dino. Tumahimik nga kayo. Wala kayong alam dahil hindi nyo nakita. Singhal ni Leo sa mga ito. Biglang tumahimik ang lahat. Nagkatinginan at pagkatapos ay nagtawanan. Sige na, dito na lang tayo. Maganda rin naman dito eh. Wika ni Berne. Si Ray naman ay may baong kamera na defil noon. Ay walang tigil ang kuha ng litrato sa kanilang lahat. Nang magutom ay binuksan nila ang mga baong sitserya at tinapay. Aliw na aliw silang lahat dahil sa sobrang sarap magtampisaw sa napakalamig at napakalinis na tubig. Wala ring tigil ang paghiya ni Leo sa mga ito na uuwi na. Subalit nag-enjoy pa ang kanyang mga kasamahan hanggang sa nakalimutan na nila ang oras. Pag-aalas 5 na ng hapon at nagmamadali na si Leo na magbihis.
dahil gusto na nitong umalis. Subalit ayaw pa ng mga kasamahan at gusto pang sulitin iyon. Hanggang sa biglang umalog ang sanga ng punong nasa gilid ng talon. Dahil sa takot ay kanya-kanya na sila ng ahon mula sa tubig. Napaikot ang kanilang tingin sa paligid. Iisang kahoy lang ang yumuyugyug na tila ba ang daming naglalarong mga bata roon. Uwi na tayo. Baka masyado na tayong gagabihin ito sa daan. Iyaya ni Leo sa mga kasamahan. Ayos lang yun. Marami naman tayo. Wika ni Bernie. Ganoon pa rin majority wins. Kaya wala pa rin magawa si Leo. Hindi rin naman siya pwedeng mauna sa mga ito. Kailangan pa rin silang umalis doon. Subalit napakatigas ng ulo ng kanyang mga kasamahan. Kahit na, hindi niyo ba alam na mas marami sila? Wika ni Leo dito. Ngunit nagmatigas ang mga ito. Unang bumalik sa pagtimpasaw si Bernie. Kaya naudyok na rin ang iba at bumalik na nga rin sa tubig. Nabahala si Leo sa katigasan ng ulo ng kanyang mga kaklase. Nagsisi tuloy siya kung bakit niya pa niyaya ang mga ito sa kanilang bukid. Paniguradong kapag may masamang mangyari sa mga ito, ay siya ang masisisi. Ilang sandali pa ay naghiyawan na ang mga ito. Pinagtulungan na nilang hawakan ang kamay ni Bernie na unti-unting nilalamon ng kulay berdeng tubig. Ngunit napakalakas ng pwersa na galing sa ilalim hanggang ang kulay berdeng tubig dahil sa sobrang lalim ay nahahaluan na ng pula. Napamulagat ang mga mata ni Leo sa nakita. Sabi na nga niya at narinig na sila ng aswang ng talon. Nagpatianod ito sa agos para mapunta sa malalim na parting yon. At nabahala siyang baka hindi lang isa kundi marami. Nagsiahon lahat sa tubig at ang mga kababaihan ay iyak ng iyak sa takot. Mas lumakas ang ihip ng hangin sa buong paligid. Mas lalong natakot si Leo. Ibig sabihin ay marami na ang nakapaligid sa kanila. Anong pwede nilang gawin para makaligtas sa mga nilalang? Isang nilalang ang tumalon mula sa kailaliman ng tubig sa malaking bato na nakausli na nasa gitna ng malalim na parte ng tubig. Ito ay diretsong umupo. Noong bagong ahon ito sa tubig ay tila balat ng linta ang katawan nito. Ngunit nang tuluyan ng mag-ahon ay unti-unting nag-iba ang kulay ng balat nito. Unti-unting naging balat ng tao. Mahaba ang buhok at balbas. At ang mukha ay parang mukha ng predator. At ang mga mata naman ay tila mata ng bayawak na kulay berde. Ang laki ng mga kulubot nito sa mukha. Nang ibukas nito ang bibig sa kanilang harapan ay kanya-kanyang takbo palayo ang mga ito. Ngunit mabilis na sumigaw si Leo. Huwag kayong maghiwa-hiwalay, sigaw niya, sabay takbo sa mga ito. Kinuha kagad ni Leo ang asin na kanina'y dala ni Ryan. Naalala niyang ito ang laging baon ng kanyang ama sa tuwing pupunta ng bukid. Pangontra daw kasi sa mga elemento at aswang iyon. Isasaboy niya iyon sa aswang ng talon sakali mang aatake. Itsura pa lang ng mga aswang ng talon ay sobrang nakakatakot na. Hali kayo, sumunod kayo sa akin. Dito tayo dadaan. Ito, dumakot kayo ng tig-kaunting asin. Oras na lumapit ang aswang sa inyo ay huwag kayong magatupiling sabuyan sila. Nasusunog sila sa alat. Kaya malaking tulong na nakabitbit pa ng asin si Ryan. Dahil kung wala, lago tayong lahat. Wika ni Leo. Habang inilatag sa mga kaklase ang supot na naglalaman ng asin, ay panay rin ang sulyap ni Leo sa nilalang na tila ba naghahandang umatake. Pero si Bernie, anong gagawin natin? Kinain na siya ng aswang ng talon. Paano na? Anong sasabihin natin sa mga magulang niya?
Umiiyak na tanong ni Frida. Napailing lamang sila habang umiiyak. Hindi nila alam kung paano ipaliwanag ang nangyari. Ayaw nyo kasi akong pakinggan at paniwalaan. Itutuloy na pala natin, saad ni Leo. Biglang napasigaw mula sa likuran si Ryan, kaya napalingon silang lahat. Hinila ito ng aswang kaya sinabuyan kaagad ng asin ng katabi nitong kaklase ang nilalang. Nakita nila ang biglang pagbitiw ng nilalang. Umuusok pa ang parte ng balat nito na natatapunan ng asin. Ang tinis ng boses nito ay kakaiba. Tila nagtatawag ng mga kasama. At ganoon na nga ang nangyari. Nasa 4 pang mga nilalang ang bigla na lang sumipot sa kanilang paligid. Pinaiikutan sila nito. Ibig sabihin ay kaya ng mga ito na maging invisible. Mas lalo silang natakot nang unti-unti ang mga itong lumapit sa kanila. Tila nag-iingat at nagmatsyag din sa kanilang gagawin. May isang malapit na talaga sa kanila, kaya mabilis na sinabuyan ng asin ni Leo. At medyo napadami iyon kaya umusok ang katawan. Nang makita ito ng ibang nilalang ay dumistansya ang mga ito ng kaunti. Maglagay kayo ng butil ng asin sa inyong dila. Huwag niyong lunukin ang alat. Panatilihin niyo lang na nasa bibig niyo ang alat upang masumpa ang kanilang gustong gawin. Antukin tayo ng mga iyan para mas madali sa kanila ang umatake. Kaya huwag tayong magpapadala. Alerto kayo. Utos ni Leo. Ginawa nga nila ang utos nito. Nanatili lamang silang magkadikit. Tuwing may gustong lumapit ay kaagad nilang tinatakot na sabuyan ng asin. Kaya atubili rin ang mga ito na lumapit. Ngunit nadadagdagan pa ang mga ito. Kaya nadadagdagan na rin ang kanilang takot. Hanggang kailan nila maprotektahan ang kanilang sarili. Inutusan na lamang ni Leo ang mga ito na tumakbo ng matulin. Malapit na sila sa kubo nila Leo. At doon na muna ang balak ni Leo na dalhin ang mga ito upang manatiling ligtas hanggang sa sumilay muli ang araw sa umaga. Pagdating sa kubo ay kaagad na hinubad ni Leo ang malaking lubid na tinali sa pintuan. Isa-isa ang mga itong pumasok sa loob. Kanya-kanyang pwesto ng upo at halos magkadikit na lang din dahil sa sobrang liit ng kubo. May mga sako pa ng palay na binhi sa kabilang sulok. Sa kabila naman ay isang buwig ng saging hilaw. Ano nang gagawin natin ngayon? Tanong ni Rona. Ano pa hindi palipas gutom at umaga? Sagot ni Ryan. Sigurado kung mababaliw ang mga magulang natin kakahanap sa atin ngayon. Malungkot na wika ni Mila. Ayos lang yon. Ang mahalaga ay makauwi lang tayong ligtas. Kapag uuwi tayo ngayon, sobrang layo pa ng ating lalakarin. Gabi na. Sigurado kung wala nang naglalakad pang magsasaka sa ganitong oras. Wika ni Leo. Bakit kasi dito kayo magkaroon ng sakahan? Alam nyo naman palang ang talo na iyon ay may nakatirang mga nilalang. Wika ni Ryan. Swerte sa ama ko ang mga nilalang na iyan. Nag-aalay ng buong kalabaw o di kaya ay baka para sa kanila si Papa. Tuniladang palay ang produkto niyang kada taon. Hindi naman nila ay naano ang ama ko. Tahimik lang kasi iyon. At hindi rin niya binubulabog ang mga ito. Tayo, sobrang ingay. Kaya nagalit malamang. Kaya hindi na tayo tinigilan. Wika ni Leo. Kaya pala ang ganda ng buhay nyo. Ang ganda ng bahay nyo at may mga sasakyan kayo. Dahil may alaga kayong halimaw. Wika ni Mila. Hindi naman sa ganoon. Malaki pa rin ang sakripisyo ng ama. At talagang hindi lang siya maabuso. Kayo kasing ingay nyo. Sabi ko naman na umuwi na tayo dahil hapon na. Angil ni Leo. Ang kuya mo na pinatay nila,
Si Bernie kinuha din nila. Isa lang ang ibig sabihin nun, masamang nilalang pa rin sila, wika ni Ryan. Alam ko, hindi ko lang alam kung paano ni Ama napaamo ang mga iyon. Siguro ay dahil may taglay siyang anting-anting. At saka, ilang beses din akong pinagbawalan ng Ama na huwag nang lumapit sa talon. Kaso ay nakakamiss eh. Ang ganda kasi at ang linis ng tubig. Kaya para hindi ako matakot, sinama ko kayo. Pero nung niyaya ko na kayong umuwi, dapat umuwi na tayo noon. Kasi sa paglubog ng araw ay magigising sila at iyon ang panahon nila para maghanap ng mabibiktima. Paliwanag pa ni Leo. Paano na tayo nito? Gutom na ako. Reklamo ng isa. Tiisin nyo lang. Kasi hindi lang tayo ang gutom. Sila rin ay gutom na gutom at naghahanap lang ng pagkakataon para umatake. Wika ni Leo. Hindi na kasi sila tinatantana ng mga ito na paikot-ikot lang sa labas ng kubo. Natatakot rin si Leo na malaman ng kanyang amang nangyari. Paniguradong palo na naman ang kanyang aabutin. Ilang beses na kasi siyang binilina ng ama na huwag na ulit bulabugin pa ang mga naninirahan sa talon na iyon. Sinuway niya pa rin dahil nakakaingganyo ang lugar. Leo, gutom na ako. Reklamo ni Mila. Pareho lang tayo dito na gutom. Kung pwede ay tiisin lang natin. Pili kayo. Magugutom tayo ng isang gabi o bubusugin natin yung mga yan na nasa labas. Tanong ni Leo rito. Masakit ang tiyan ko, Leo. Basa kasi damit natin tapos gutom pa. Ano bang pwede natin gawin? Tanong ni Mila. Tama. Sige, sandali. May saging. Lalagain na lang natin yan. May mga panggatong naman at may lighter din akong dala rito. Wika ni Ryan. Kagad silang gumawa ng apoy. Habang gumagawa ng apoy ay mas lalo pang naging agresibo ang mga nilalang sa labas. Gusto ng mga ito na sirain ang dingding. Ang ingay ng bubong na yari sa yero. Nasa 3 yata ang nasa itaas. Nayuyupo na rin ang mga bubong dahil marahil sa sobrang bigat na mga ito. Ang lalaki din kasi ng mga katawan ng mga ito. Hindi na rin magkanda o kakahiyaw ang mga babae dahil sobrang lakas ng mga kaluskos. At kung hindi lang bago ang dingding na amakan at dikit-dikit ang kahoy na ginamit sa dingding, ay malamang kanina pa nagiba ng mga aswang ng talon. Hindi na nakontento sa dingding at bubong ang mga ito. Sinuong na ng mga ito ang silong at natusok ng mahabang kuko ng aswang ang paa ni Mila na nakaupo noon sa sahig na kawayan. Napahiyaw ito at nang tignan nila ang likod ng paa nito ay nakita nila ang umaagos na tugo mula rito. Mas lalong naging agresibo ang mga ito dahil naaamoy ang lansa ng dugo. Halos nagsiksika na ang mga ito sa silong. Nasa 5 ang mga ito. Ang sabi pa ni Leo ay pungangkan daw ang mga ito. Ang ginawa nila ay nilagay sa gitna ang mga sako na puno ng palay na pangbinhi pa iyon ng ama ni Leo. Walang pwedeng matulog sa atin. Kailangan tayong magbantay. Utos ni Leo sa mga ito. Sino rin ang makakatulog kung ganitong nasa peligro ang buhay natin? Angil naman ni Rona. Nasa nagundahan na rin ni Dino. Nanatili sila na nakapatong sa sako ng palay. Nakiramdam sa mga aswang na nasa paligid. Wala na rin ang mga itong ginawang hakbang pa para mapasok sila. Matibay kasi ang pagkakagawa ng kubo na siyang ipinagpasalamat nilang lahat. Alam nilang naghihintay lang ng pagkakataon ng mga aswang na nasa paligid. Mababang isnahunin na lamang ng mga ito ang maririnig nila. Kinaumagahan, mag-aalas 5 pa lang yata, nang biglang tumahimik ang buong paligid. Kanya-kanyang silip
Wala na nga mga ito. Ngunit, maririnig mula sa di kalayuan ang mga tinig ng grupo ng taong nag-uusap. Pagsilip nila ang kanilang mga magulang iyan. Nabuhay ang loob nila ng mga sandaling iyon. Subalit kaakibat ang kaba dahil sa nangyari sa kaklaseng si Bernie. Nang sabihin nila sa mga magulang nito na kinain ang aswang ng talon, ay sobrang nagalit ang ama at halos gusto silang patayin. Nakaramdam nga sila ng pagsisisi, ngunit wala na rin ang buhay ni Bernie. Simula nang mangyari iyon ay naging haunted na ang parting iyon ng kalupaan nila Leo. Wala nang nagka-interes pang puntahan iyon kahit gaano pa kaganda ng lugar. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. God bless po sa inyo at pagpalain kayo palagi ha.